Amigos, amigas, just passed the Philippine Nursing Licensure Exam and promised God to share my knowledge once I pass the board exam. I'll make this simple and understandable. I hope you'll learn from this video. Good luck, future RNs. So today we will talk about pneumonia, and siempre we will have our Q and A with rationale, yung mga common board questions. But before, but before we start. please don't forget to like our Facebook page, Simple Nursing Notes. Doon, mas notify tayo kagad if meron tayong mga bagong um, post sa ating YouTube channel regarding our nursing lectures. And marami din tayong mga um, posts regarding sa nursing lectures natin sa ating YouTube channel under Nursing Education. Ayan, yung ating Nursing Education. Ayan. Thank you. Manood kayo ng ating mga lecture kasi malapit na yung ating board exam. So anyway, let's get started. Okay, dito muna tayo sa question. Okay, question number one. 10 seconds. Okay, so pag-usapan natin ang pneumonia. Ano ba ang pneumonia? Ang pneumonia is infection and inflammation of the lungs. So, ang pneumonia is an infection and inflammation of the lungs. So, ano-ano ba ang mga causes ng ating pneumonia? Meron tayong five causes. Yun ay yung virus, mycoplasmal agents or chlamydial pneumonia aspiration of foreign objects, and the most common is bacterial pneumonia. So, yun ang ating most common. So, pag-usapan natin yung most common which is the bacterial pneumonia kasi yun yung usual na lumalabas sa ating board exam. So, anong strain ang nagkakos kay bacterial pneumonia? Yun is yung ating streptococcus pneumoniae. And by the way, 3 to 5 days post-op, pwedeng mag-develop ang patient natin or ang client natin ng pneumonia bakit siya magkakaroon ng pneumonia yung 3 to 5 days post-op due to infection or aspiration or immobility. So, yan yung usual causes kung bakit uh, magkakaroon ng pneumonia yung, 3 to 5, uh, yung post-op natin ng mga client due to infection aspiration or immobility. Ayan, yung mga hindi gumagalaw-galaw, 'di ba? Okay, so pag-usapan naman natin yung ating signs and symptoms ng pneumonia. So, number one na signs and symptoms natin is yung ating high-grade fever. And huwag kayong malilito sa low-grade fever kasi ang low-grade fever is yung ating may PTB or pulmonary TB. Okay, so ulitin ko lang ha. Si is high-grade fever, si low grade fever naman yung ating pulmonary tb. Okay, ano pa yung isang ating sign and symptom? Yun is, yun yung bleh, sorry. Yun is yung ating rusty sputum. Ano bang ba kulay ng rusty sputum? Yun is yung reddish brown sputum. So, rusty sputum or reddish brown sputum, baka lumabas sa ating board exam, magkaisa lang yan. So, isang sign and symptom yan sa ating pneumonia. Pero, ang usual na lumalabas dyan is itong rusty sputum. Okay, ano pa yung isa na sign and symptom natin ng pneumonia? Yun is yung consolidated lungs. Seen on chest x-ray. So, sa, pag nag-x-ray siya, or pag nag-x-ray ka, makikita mo sa lungs niya, merong mga puti-puti. Yun is yung consolidated lungs. Kagaya nito, yan ang consolidated lungs. Consolidated lungs. Kita niyo yung mga puti-puti na yan. Yan. Yan yung consolidated lungs. So, may kita niyo sa, sa x-ray na meron siyang consolidated lungs. So ano pa ang ibang sign and symptom natin for pneumonia? Yun is yung crackles and dyspnea. Pero ang usual dyan na um, lalabas sa ating board exam ng mga choices is yung ating letter A, B, and C which is yung high grade fever, rusty sputum, and consolidated lungs. So pag-usapan natin ngayon ano ang diagnostic tests ng ating pneumonia. So ang diagnostic tests natin ng pneumonia, one is sputum exam. And number two is chest x-ray. Para saan ba itong sputum exam? Yun is para ma-identify yung causative agent like uh, streptococcus pneumonia, yung mga ganyan. So, yun yung gamit ng ating sputum chest uh, sputum chest x-ray tuloy, sputum exam. So, ano naman ang ang gamit ng chest x-ray? Yun is yung kanina na. Yung may kita natin yung ano nga ulit yun, yun is yung consolidated lungs. So, guys, di ba meron tayong lobes sa ating lungs? So, right side, left side. Ilang lobes ang meron sa ating right side? So, yun is yung, or meron tayong three lobes. Sa left side naman, meron tayong two lobes. Okay? So, anong pagkakaiba ni lobar pneumonia and, and pulmonary pneumonia? So, ang pagkakaiba nila is, si lobar pneumonia is, part lang nang lang yung naapektuhan. Ang pulmonary pneumonia is buong lungs na yung naapektuhan niya. Okay, so ulitin natin, si lobar pneumonia, part lang nang lang yung na yung affected. Pulmonary pneumonia is buong lungs affected na siya. If meron unilateral lateral pneumonia, pahigain nyo yung client sa affected side. So, lie on the affected side. Bakit? Para masprint ang chest and ma-reduce yung discomfort due to plural rubbing. Okay? So, ulitin natin. Pag meron kang unilateral pneumonia, ibig sabihin one-sided lang, uh, pahihigain mo siya sa side kung saan affected. Kung nasa right side yung affected na um, lung, dapat naka side, uh, right side lying siya para ma-splint yung chest and para ma-reduce yung discomfort due to plural rubbing. So, pag-usapan naman natin ngayon ang types ng mga pneumonia ng mga pneumonia. Types of pneumonia pala. So, meron tayong six types of pneumonia. Number one is yung ating community acquired pneumonia, hospital acquired pneumonia, hydrostatic pneumonia, aspiration pneumonia, pneumocystis karinai pneumonia, and legionnaires pneumonia. So, ano-ano ang pagkakaiba nito nilang anim? So, si community acquired pneumonia is ito si community acquired pneumonia is nakuha niya to sa labas ng hospital kasi nagkaroon siya ng pneumonia less than 48 hours after admission or 48 hours 2 days, 'di ba? Tama? Okay. So si hospital acquired pneumonia naman is also known as nosocomial and kailan siya magkakaroon ng pneumonia after 48 hours after admission. So, two days nung na-admit siya, nagkaroon siya ng, ng pneumonia. Yun ang tinatawag na hospital acquired pneumonia. Okay, ulitin lang natin. Si community acquired pneumonia galing sa labas. So, nakuha niya sa labas ng hospital yung sakit na yon Kasi nagkaroon siya or na diagnose siya ng, ng, pneumonia two days um, tawag na ito. So, na-admit siya ngayon hindi pa siya nag two, hindi pa nag hindi pa siya nag two days sa hospital nagkaroon siya ng pneumonia si hospital acquired pneumonia naman is also known as nosocomial so si hospital acquired na diagnose siya na may pneumonia siya after two days nung na-admit siya okay si hydrostatic pneumonia yun is yung mga retained secretions. So, yung mga walang movement na secretion, yun yung ating hydrostatic pneumonia. Saan ba sila common? Common sila, or nangyayari ang hydrostatic pneumonia sa mga bedridden patients. Kasi, di ba, hindi sila nakaka-move, wala, hindi sila nakaka-upuman lang, tapos, yung kanilang pag-side-to-side. Side. So, dapat talaga yung nurses, um sinacheck sila every two hours para uh, i-move sila side-to-side. Side. Depende kung ano ang case, kasi baka merong fracture or injury. So, ayan, si hydrostatic pneumonia is common sa bedridden patients. Yun is yung mga retained secretions. Okay, si aspiration pneumonia naman is yung mga foreign objects na, um, na naka-irritate sa lungs. Like, for example, fluid, like food, and most common ito sa mga drowning, yung mga na lulunod. Kasi, di ba, yung fluid, o yan, water. So, na-aspirate nila yung water. So, common sa kanila yung aspiration pneumonia. So, si Num pneumocystis carinine pneumonia naman is cost by sino ang cost diyan o uh, sino ang may sala so cost siya by fungal infection so sino mo pneumonia is caused by fungal fungal infection mga or, opportunistic siya so most common ito sa mga immunocompromised patients like yung may mga HIV yung may lupus yung SLE yan yung mga mga nagki-chemotherapy kasi yung mga nagki-chemotherapy bumababa rin yung kanilang immune system so nagiging immunocompromised sila so dun common ang pneumocystis carinae pneumonia ito naman si legionnaires pneumonia is caused by parasitic bacterial infection Okay, so pag-usapan natin ang management natin kay pneumonia or ano ang gagawin natin kay pneumonia. So, number one, syempre yung ating airway. So, kung regarding sa airway, ano ba yon? Kailangan natin i-maintain yung patent airway through ano? So, chest physiotherapy and also suctioning. So, depende. Kung meron siyang phlegm or marami siyang secretions, isa-suction natin. And, yeah, meron pala yung since meron pala talaga siyang rusty sputum, di ba? So, talagang kailangan natin isuction kung nakakabara talaga and chest physiotherapy. Itong chest physiotherapy is ginagamit natin yan para ma ma-mobilize natin yung sputum. So, ano pa yung isang management natin regarding airway? So, meron tayong oxygen. Ano pa? Kailangan natin i-hydrate. ba diba? Ano tong hydrate? Siyempre, increase yung fluid intake para yung mga naninigas natin na plema dyan, yung rusty sputum natin, um, maging tawag na ito, ma, uh, hindi siya malapot, mag, maliliquify siya. So, mas madali natin ma-expectorate or mailalabas natin. So, may uubo natin siya. Pag nag-chest physiotherapy tayo, hindi mahirapan yung client or yung patient na maubo niya or mailabas niya yung plema magdi-deep breathing din tayo para ma-expand natin yung lung niya. So, may exercise yung kanyang lung, ba diba? So, deep breathing exercise, ano nga ulit yon Inhale sa nose and exhale sa mouth, ba diba? Yan yung ating deep breathing exercise. So, ano pa yung ating ibang management? Ayan, nasabi na natin kanina yung ating chest physiotherapy para ma-expel natin or mailabas natin yung secretions. So, si chest physiotherapy, pag usapan natin sa next video. So, isasabay ko sila ipopost, okay? So, yun usually lang yung ating uh, pneumonia. So, ngayon, doon na tayo sa ating Q&A, question and answer, and rationalize natin yung ating tamang answer, and rationalize din natin kung bakit mali yung other options. Okay, question number 1, 10 seconds. okay the mother of an eight-year-old child being treated for a right lower right hand lower lobe pneumonia at home calls the clinic nurse the mother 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 tells the nurse that the child complains of discomfort on the right side and that ibuprofen is not effective which instructions should the nurse provide to the mother one increase the dose of ibuprofen Two, increase the frequency of ibuprofen. Three, encourage the child to lie on the left side. 4. encourage the child to lie on the right side. So, ano ang tamang answer dyan? Sige, balikan natin. Yung, eight year, yung mama daw nung 8-year-old child na trinitreat ng right lower lobe pneumonia sa bahay, tumawag daw sa clinic nurse. Sabi ni mama, sabi nung mama niya na yung child daw nagko-complain of discomfort on the right side. And yung ibuprofen, ibuprofen daw is not effective. Ano daw ang sasabihin ng nurse or ano ang i-instruct ng nurse? So, ang tamang answer dyan is, ano, sige, an i- Rationalize muna natin ang number one. Si number one is increase the dose of ibuprofen. Hmm, doktor ka ba? No, kasi dapat may doctor's order na i-increase ang ibuprofen. Okay? So, number two. Tama ba to? Increase the frequency of ibuprofen. Mali na rin siya, di ba? Kasi doctor's order din. Kasi hindi ka naman doktor para mag prescribe. Okay. So number three, encourage the child to lie on the left side. Oh, left side. Tama ba tong left side na to? Wrong. So, ang tamang answer is yung ating encourage the child to lie on the right side. Kasi ano nga ulit kanina, kasi meron siyang, meron siyang unilateral pneumonia. So, kapag may unilateral pneumonia, saan nga ulit siya ipapahigain? Anong side? Yung kung saan affected, which is yung right side. So, sa right side. Para saan nga ulit yon Para masplint ang chest and Maridus ang discomfort due to plural rubbing, okay? So, sige, question number two. Okay, 10 seconds. Okay, the nurse caring for a child admitted to the hospital with a, with a diagnosis of viral pneumonia describes the treatment plan to the parents. To the parents, the nurse determines the need for further teaching when the parents make which statement regarding regarding the treatment? One, we need to be very careful since oxygen is extremely flammable. Two, it is important that the child is not allergic to the antibiotic that is prescribed. Three, it is difficult to watch the needle be inserted when intravenous fluids are needed. Four, chest physiotherapy will loosen the congestion so coughing will clear the lungs. Okay, balikan natin si question. Si, si child daw is admitted sa hospital na diagnosis siya ng viral pneumonia. Okay, ito tayo, viral pneumonia. So, um, dinescribe daw yung treatment plan sa parents. So, si nurse, paano niya daw madedetermine na mali need for further teaching, guys, ha? Need for further teaching. So, mali ang pagkakaintindi ng no? parents. Okay. So, sige. I-rationalize natin yung number one. We need to be very careful since oxygen is extremely flammable. Okay, so si ang ang hinahanap ha is yung maling sinabi need for further teaching. So si number 1, tama na binibigyan ng oxygen. Pero guys ha, mali na flammable ang oxygen. Kasi ang oxygen is combustible, hindi siya flammable. Okay, pero pero itong number 1 is tama pa rin siya kasi binibigyan naman ng oxygen yung may mga pneumonia. So, ano ba ang pagkakaiba ni flammable and combustible? Ang uh, pagkakaiba lang nila dyan is yung kung gano'ng kainit or yung temperature na dapat sila ma-expose para mag-cause siya ng fire. So, mas, mas, ano tawag neto, mas delikado si flammable kesa kay combustible, okay? So, sige. So, number three tayo. Um, number three, it is difficult to watch the needle be inserted when IV fluids are needed. Tama nga naman kasi possible siya mabigyan ng IV fluid. So, tama siya. So, ano nga ulit ang tanong? Need for further teaching. So, yung mali. Okay? So, si number four, chest physiotherapy will loosen the congestion. So, coughing will clear the lungs. Tama, di ba? Kasi isang management natin si chest physiotherapy. 'di ba? So, ano ang tamang answer dito? Yung mali na sinabi kasi ang tinatanong mali na sinabi. So, yung number 2, it is important that the child isn't allergic to the antibiotic that is prescribed. Okay. Bakit mali 'to na sinabi ng mama or ng parents? Kasi, 'di ba, ang antibiotic is ginagamit lang siya sa mga bak bacterial pneumonia sa mga bacteria. Guys, na i-discuss na natin kung ano ang ang difference ni bacteria and ni viral sa ating video na pulmonary TB. So, panoorin natin yung ating pulmonary TB na video if hindi nyo pa napapanood. Nasa ating um, playlist na nursing education. Okay? Sige, balik tayo. Number two, um, hindi daw siya allergic sa antibiotic. O, di ba? Ulitin natin si antibiotic tuwing kailan lang binibigay kapag mayroong bacteria. Si viral, guys. etong si viral. Ano ba to si viral? Si viral is self limiting only. Ayan. So, guys, kung hindi niyo pa ito napapanood yung ating pulmonary TB na video, meron tayo sa ating nursing education na folder. Okay. So, next question tayo. Okay, so 10 seconds, guys. Okay, the nurse is caring for a client diagnosed with pneumonia. When considering the client's safety, when will the nurse plan to take the client for a short walk? Okay, one after the client eats lunch, two after the client has a brief nap. Nap, Nap. Three, after the client uses the meter dose inhaler. And four, after assessing the client's oxygen saturation. Okay. So, balikan natin si question. May pneumonia. Kailan mo, para daw sa safety ng client, um, kailan mo daw siya um, walk Okay? So, syempre, ikuwak mo siya para ma-mobilize yung secretion kasi dapat gumagalaw sila. Kasi kung hindi sila gumalaw, ano nga ulit ang mangyayari sa kanila? Ano ang magiging resulta? Magkakaroon sila ng... Pwedeng mag to hydrostatic pneumonia, di ba? Oo, meron na siyang pneumonia, pero baka maging malala. So, magkakaroon din siya ng hydrostatic pneumonia. Kasi, ano nga ulit ito? Retained secretion. Sige, rationalize muna natin si number one after the client eats lunch. So, wrong itong answer na to. Bakit siya wrong? Kasi, di ba habang kumakain ka, nag... Uh, nag burn ka rin ng energy. Kung bagay, yung energy mo, nagagamit mo. So, pagod ka niyan. Siyempre, meron siyang pneumonia, di ba? So, meron siyang uh, affected yung kanyang lungs. So, nahihirapan siya huminga. So, after eating lunch, hindi hindi siya best best time. Kasi, pagod na siya nung kumakain siya, di ba? tapos papaglakarin rin niyo eh, di lalong mapapagod 'yan. Okay. So number two, after the client has a brief nap, brief nap, brief nap. So wrong na din 'to. Oo nga, nakapagpahinga siya. Pero pero hindi pa rin natin sure or hindi pa rin gaan ganun ka best or hindi pa rin condition yung kanyang yung kanyang lungs or yung respiratory um, function niya, di ba? So, hindi pa rin best yung answer na after nung kanyang brief nap. Okay. So, number four, after assessing the client's oxygen saturation, wrong din siya. Kasi um, okay naman na i-check mo yung oxygen sat niya pero hindi yun nakaka-affect or um, yung intervention na yan, yung oxygen saturation, hindi masyado nakaka-affect sa client's respiratory function. So, ang tamang answer natin is yung ating number 3 which is after the client uses the metered dose inhaler. So, itong metered dose inhaler sa next video natin ito after nung ating... Ano nga ulit kanina yung ating chest physiotherapy. Okay, so after chest uh, after ngayon na pneumonia mag chest physiotherapy tayo and then next yung ating meter dose inhaler. Okay, so abangan nyo yung ating video and please like our Facebook page Simple Nursing Notes. Okay? Thank you. And then sige, next question tayo. 10 seconds. Okay. So, a client diagnosed with pneumonia reported a decreased sense of taste that has greatly affected motivation to eat and drink. Which intervention should the nurse implement to help increase the client's appetite? One, offer in between meal snacks. Two, provide three large meals daily. Three, provide mouth care before meals. Four, offer to sit with the client during the meals. During meals, okay. So, question, ano nga ulit yung question? May pneumonia. Tapos, sabi niya, Um, hindi na daw siya hindi na daw niya malasahan or may decreased sense of taste na daw siya. Tapos naapektuhan na daw yung pagkain niya and pag-inom. So, anong intervention daw ang gagawin ni nurse, I implement ni nurse, para ma-help daw yung appetite or ma-increase yung appetite ng client. Okay, so number one, offer in-between meals, in-between in meal snacks. Okay, wrong na, ay wrong na to. Kasi nga, di ba, ang sabi dito sa question is, um, decreased sense of taste na nga siya. Tapos, wala, well, hindi na nga siya motivated to eat or drink. Hindi, wala na siyang gana. So, bakit mo pa i-offer ang snack sa kanya? So, paano niya ma-appreciate yung pagkain or yung snack na yan? ba diba? So, mali na yung number one. So, si number two, provide three meals, three large meals daily. Wrong na din to. Lalo na itong large. Wrong yung large. Kasi, dapat, ano, small frequent feeding. Diba? Kasi, ang may pneumonia is merong, ano, dysnea. So, nahihirapan niya. Nahihirapan siyang huminga. So, tuwing kumakain ka, diba, nagkoconserve. Oh, nagko um na gumagamit ka rin ng energy. So, napapagod ka rin yan. So, lalo kang magkakaroon ng Disney kasi ang dami mong kakainin. So, matagal kang matatapos. So, dapat small frequent feeding lang para mabilis ka rin matapos and mas konti ang nguya-nguya, yung mga ganyan. Okay. So, number four. Offer to sit with the client during the during meals. Hoy, ano ba to? Hindi. Diba? Kasi, tawag nito na hindi naman siya yung um talagang ayaw kumain nawawalan lang siya ng gana kumain Ka pero ang pinaka main reason niya is nawalan siya uh, tawag na to yung yung taste niya is pangit na di ba bakit ba sa pala na, na, na decrease yung sense of taste niya dahil to sa sputum niya so pangit na yung lasa ng bibig niya okay so So, number three ang tamang answer. So, provide mouth care before meals. So, syempre, di ba, kagaya niyan, diba, tuwing gigising tayo sa umaga, umiinom muna tayo ng tubig kasi yung bibig natin habang natutulog tayo is, tawag na ito, um, dry tapos yung laway natin dyan. So, inom muna tayo ng tubig. So, pinaka-mouth, parang gargle, pero hindi ka gagargle talaga. Pero nasa sa inyo yan, kung magagargle nyo. Pero usually ako, umiinom ako ng water sa umaga para at least um, mawala yung pangit na lasa nung bibig ko habang nung natutulog ako. ba diba? So, ayan. Okay, next question tayo. 10 seconds. Okay, the nurse is preparing a client di client diagnosed with pneumonia for a discharge. Which statement by the client should alert the, should alert the nurse to the fact that the client needs further teaching before discharge? One, I will take all of my antibiotics even if I do feel hundred percent better. Two, you can toss out that incentive spirometer as soon as I leave for home. 3. I realize that it may be weeks before my usual sense of well-being returns. 4. It is a good idea for me to take a nap every afternoon for the next couple of weeks. Okay, so balikan natin si question. Um, Prine-prepare ni nurse si client na may pneumonia para sa discharge. Anong sinabi daw ng client na ma-alert ang nurse na kailangan pa siyang turuan bago umuwi or hindi na ng client. Okay, needs further teaching. So, ang answer niyo diyan, ang kukun ang i-answer ia niyo diyan yung maling sinabi nung pasyente or nung kliyente. Okay. So, number one, Tama tong sinabi ni ni number one, kasi I will take all of my antibiotics even if I do feel 100% better. Kasi 'di ba, pag um, merong days talaga, usually 7 days mo talaga um, tinetake yung antibiotic. Ngayon, if hindi mo itake yan ng tuloy-tuloy, baka magkaroon ka ng relapse. And if lagi-laging nagiging ganyan ang tinetake mong um, antibiotic, nagkakaroon ka ng resistance, di ba? So ibig sabihin kung may resistance ka na baka mamaya hindi na hindi na um, nagte-take effect, H wala nang effect yung antibiotic na yan sa katawan mo. So, ibang antibiotic na naman. So, mahihirapan hanap na naman ng ibang antibiotic. Okay? So, pero kasi ang, tinata ang hinahanap natin is negative query. Negative na sinabi ng kliyente. Okay. Si number three. I realize that it may be weeks before my usual sense of well-being tama tong sinabi niya. Tama tong sinabi niya kasi usually talaga yung may mga pneumonia is matatagal sila nakaka-feel ng um, better. So, so yun. Parang mas matagal talaga sila nagiging okay. Yun yung ibig sabihin. So, tama tong number three. Pero wrong siya sa ating question. Okay? So, si number four. It is a good idea for me to take a nap every afternoon for the next couple of weeks tama din yung sinabi ni ni client kasi kailangan niya ng adequate rest, di ba? Para sa kanyang recovery, para sa kanyang full recovery or para mag-progress pa yung kanyang recovery or para tuloy-tuloy talaga siyang makapagpahinga para sa kanyang recovery. So ang tamang answer natin dito yung Mali na sinabi ng patient is you can toss out the incentive spirometer as soon as I leave home. Hindi dapat mag-incentive spirometer pa rin siya kasi ano ba ang incent incentive spirometer? Siya is nakaka-keep siya ng alveoli na ma-expand and para ma-promote niya yung removal ng lung expansion, uh, lung lung secretions. Okay, sige susulat ko lang. Ayan. So, alveoli expansion and promotes lung secretion. Okay, so idi discuss din natin itong incentive spirometer. Okay, so after neto, ano nga ulit yon CPT, chest physiotherapy, number 2, ay ano to? Meter dose, ba diba? Meter dose. Tapos, yung number 3 na natin is yung ating incentive spirometer. Okay. And guys, tandaan ninyo ha, ang pneumonia kasi nahihirapan siya and nasa respiratory ang kanyang problem. So, 'wag nyo kalimutan ang kanyang position is semi-Fowler's or Fowler's, okay? Para ma-promote yung kanyang breathing. Sige, so next question tayo. Okay, so 10 seconds. Okay. A client with diagnosis, with the diagnosis of pneumonia experiences dyspnea when engaging activities. Which action should the nurse implement to help address client safety? One, encourage deep, rapid breathing during activity. Two, provide stimulation in the environment to maintain client alertness. Three, observe vital signs and oxygen saturation periodically during activity. Four, schedule activities before giving respiratory medications or treatments. Balikan natin si question. Meron daw siyang pneumonia. Na, nagkakaroon daw siya ng dyspnea kung kung meron siyang ginagawa, activities. So, anong action daw ang i-implement ni nurse para ma-address yung safety ng client or pasyente? Okay, number one. encourage deep rapid breathing during activity. Guys, ito pa lang na word na rapid wrong na, 'di ba? Rapid. So, mabilis. <laughs> Ganyan wala na eh di mamamatay lang sa lalo, 'di ba? Kasi mm, rapid eh. tapos hindi rin pwede ang rapid kasi dapat ang ginagamit is ano nga ulit 'yon? First lip breathing, 'di ba? Inhale saan? sa nose, exhale sa mouth. Ayan, 'yan ang ating gagamitin first lip breathing. Kaya wrong ang ating number one. Okay, number two, provide stimulation in the environment to maintain client alertness. Uy, hindi. May stimulation? Wrong. Para maging alert siya? Hmm, hindi din. Um, ang pinakamali dyan is stimulation sa environment. Kasi, guys, tandaan nyo, may pneumonia siya. So, mabilis siyang mapagod, ba diba? So, kung Marami ang stimulation, edi mas lalong It's mapapagod. 10 clock. Sorry, mas lalo siyang mapapagod So, mali ang ating number 2 Huwag mong bigyan ng stimulation yung environment Dapat, ano siya conducive siya na environment Para sa uh, activity ng may pneumonia Alam niyo, ang conduc conducive Ang conducive is kaaya-aya para sa kliyente Okay, so number 4 schedule activities before giving respiratory medications or treatments, guys. Mag mag activity ka before before wrong ang before giving respiratory medications, di ba dapat dapat after after mo mag ano yon metered inhaler dose, di ba? or inhaled dose. Yan. So, dapat after mo bigyan ng medication ang client or respiratory medication or treatments ang client bago mo siya ipa-engage sa mga activities. Okay? So, number guys, regarding dito sa activities like as simple as walking sa inside ng room or um, magtutusbas -to siya or magbibihis or magsha-shower. Yan ang mga activities, guys. Ha? Hindi lang yung yung walking, walking, yung mga ganyan. Okay? So, wrong ang ating number 4. So, ang tamang answer natin is observe vital signs and oxygen saturation periodically during activity. Kasi, balikan natin si question. May dysnea yeah, when engaging, engaging activities. So, para para maging okay siya sa activity and para mas ma-encourage siya gawin yung mga activities na yan and para ma-mobilize siya, makagalaw-galaw siya. So, whenever na mag-ano siya ng dysnea and para ma-address mo yung problem ng dysnea during activities, um, i-check mo yung kanyang vital signs and oxygen saturation para ma- mas schedule mo rin or malaman mo rin na uy, lang na pala magrest na. Okay? And dapat din i-monitor imo mo yung vital signs and oxygen saturation niya before, during, and after activity. Para malaman para malaman mo rin kung kamusta naman yung response nung katawan niya or response nung um respiratory niya nung activity na yan para masasabi mo like for example nag walking siya ng 5 minutes um 1 minute pa lang napagod siya so pag ginawa mo ulit yon or pag pina-engage mo ulit siya ng activity na mag walking siya alam mo na oy 1 minute o oh, kailangan mo magrest yon okay but do not forget guys before siya mag-engage ng activity ano nga ulit muna ang ang gagawin mo, ang i-implement mo, dapat mag-respiratory medication or treatment siya, di ba? Yung metered dose inhaler, metered inhaler dose, metered dose inhaler pala yun. sorry. Okay, and by the way guys, side note tayo. Yung mga home care instructions, once na-discharge na siya, dapat mag-notify siya sa primary health kapag na-experience niya yung chills, yung fever, dyspnea, hemoptysis increased fatigue okay ano nga ulit si hemoptysis blood di ba umubos siya na may dugo si increased fatigue ibig sabihin ng increased fatigue for example um dati naman uh, uh, dati naman napagod siya after 3 minutes pero ngayon parang 1 minute pa lang ang bilis niyang mapagod okay so yan yung ating increased fatigue And, ayan guys, so dito na natin i-end guys, please, favor naman, please do not forget to like, share nyo na rin yung video natin and please subscribe to my channel and ayan thank you so much and guys if ever makapasar kayo sa ating board exam and marami kayong natuto natutunan sa ating lecture, um, comment kayo down below. Ma-appreciate ko yan. And please, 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 spread the word. Ayan. I-share natin yung ating video para marami tayo. Marami talagang nangangailangan ngayon ng nurse. Ako, sobrang bilis ko na kapag, nung nag-apply ako, meron akong dalawang, ano tawag na to? Um, dalawang interview, actually tatlo. Tatlong interview dapat, pero yung isa, ang bilis ko na Kuha guys. So, talagang kailangan-kailangan ang nurses ngayon. Ayan. So, anyway, thank you for watching guys. And good luck future RNs. Please do not forget to share our video. Bye.